everyone, today is kusina time na naman tayo guys. So, dahil wala akong naisip na unting ito muna tayo sa luto-luto time, okay? So, today ang lulutuin natin ay napakasimple lang. Ito yung ating gawin na pinaypay na manok, okay? So, ginagaya ko lang to guys, pero itatry kong gawin kung talagang maano ko ba siya talaga na gaya sa nakita ko, okay? Kaya, ang gagawin natin is pinaypay na drumstick. At ito yung simple ingredients na patis. Okay. So, di mawala yung pampasarap, paminta, salt, at saka yung harina, at yung ating, ang tawag nito, yung breading mix. Okay? So, okay guys, mag-start na tayo at ako muna ay gawin ko muna itong pinaypay itong drumstick, kaya ako muna ay magbabay. So, welcome back guys. So, ito na po yung ating pinaypay. Kaya tinawag itong pinaypay para sa akin dahil nakahiwa yung bawat kilid niya, kaya para siyang napaypay kumbaga. So, ilalagay na natin dyan. Okay, ilalagay na natin dyan. Ganyan. So, ayan. And then, lagyan lang natin guys ng asin. Asin. Ayan. And, paminta. Ayan guys, yung paminta. So, ayan. At, syempre naman, di mawala ang ating mabango-bango patis guys, na naamoy ito ng asawa ko. Familiar daw niya guys, yung amoy na yan. So, ayan. And then, alam nyo guys, dahil wala akong citron or limitin, so, inabuse ko yung kalamansi ko guys. Ayan guys, tingnan nyo naman. O, diba? Ang liit-liit. So, isa ko kundi. Kailangan ko siyang kunin para may pangano ako dito. So, ilagay ko lang katas ng kalamansi. Ilagay ko na din yung bahala na, basta may pang-amoy lang ako na Ayan. O, diba? So, and then, na natin itong pampalasa. Ayan. Inubos ko na kasi wala naman. So, ayan na po. And, lamas-lamasin lang natin, guys. Okay? Lamas-lamasin lang natin. So, ayan na po. Ganyan lang po siya. And then, ibabad lang natin yan saglit. Okay? Para mamarinate siya konti. Tapos, i-prepare na natin yung harina at ang ating breading mix. Okay? So, ako yung magbabay muna. Bye-bye! Okay. So, welcome back. So, ito na po yung binatik ko na itlog para ikukutin muna natin yung itong ating butterfly yung pinaypay na drumstick. At saka syempre guys, nagiging practical ako. Para tipid sa hugason. Para tipid sa sa hugasan na pinggan. Kaya dito ko nilagay ang ating harina at siyempre nandito din na nilagay ko yung ating breading mix. Okay? So, nilagay ko lang siya sa kitchen paper para naman na diretso-diretso yung natin. Yung para wala nang maraming pinggan. Okay? So, mag-start na tayo guys. So, ikukuting na natin ang manok. Okay? Puting ng puting. And then, lagyan natin dito. Ayan. And then, balik ulit dito. Ganun lang siya guys. Okay? Ganun. Hanggang sa matapos. And then, dito na siya sa pinaka-final na sa breading mix. Okay? Ilalagay na natin sa breading mix. At mayroon na din ako doong pinapawarm. Okay? Na mantika. Kaya, doon natin ilalagay. Okay? So, habang nagpapawarm pa tayo guys, so lahat, yun na lang natin yun lahat yung ating manok. Okay? So, ganun lang guys. Okay? So, kaya, ako muna ay magbabay para tatapusin ko yung ating proseso nitong pagkukoting ng ating pinaypay. Okay? Kaya, bye-bye muna. So, welcome back. Ayan, mainit na po ang ating mantika. Ilalagay na natin itong unang batch ng ating kinoting na pinaypay na drumstick. Kaya ilalagay na natin guys sa mainit na mantika. Ayan. Ayan, hindi ba? Talaga
habang aantay natin yun guys, tatapusin natin ang pangalawang batch. Okay? So, ayan. So, tulad ng dati, una dito sa itlog. Ayan, dito sa itlog guys ang una. And then, pangalawa sa harina. Ayan. Ikukuting lang siya sa harina guys. Okay? Para lang siyang magiging crispy at ano. Tapos, balik dito ulit sa itlog. So, ganun lang din. Okay? Ganun lang. And then, kailangan ikukuting ko na mabuti sa itlog. At saka pang last is dito na talaga sa ating breading mix. Okay? Ayan. Pang crispy kinuha. Ito, tingnan natin kung talagang crispy ito. Okay guys? So, ayan. So, ganyan lang po siya. O, ganyan. Diba? Kaya, ganun lang din ang mix. Ito mga susunod na pusiso. So, ganyan lang guys hanggang sa matapos yung pagkukutin. Kaya, ako ay magbabay muna. Dahil katapusin muna natin yung ating pagkukutin. Okay? Kaya, bye-bye! Okay, so, welcome back guys. So, ito na po yung ating first batch ng ating pinaypay na drumstick. Kaya tignan nyo naman guys. Napakaganda. Tignan, parang mukhang crispy pero siguro, crispy lang to pag bagong luto. Kasi pag mamaya pa ito kakainin, ano na din ito. Pero parang mukhang masarap siya guys. Okay, so, kukunin na natin ang unang first batch natin. O diba, lumaki siya. Lumaki yung maliit na drumstick. So, ayan, ilalagay na natin. Para ilalagay na natin yung second batch. Ayan. O diba, madali lang po mag-experiment na mga pagkain guys. Pag yung kahiligan mo talaga magluto. Diba? Ayan. So, ayan. Ayan. O diba? O diba? Ilagay na natin ang ating pangalawa. Okay, ang ating pangalawa. Ayan. Ito na lang po magluto. Para po. Ayan. So, ganyan lang po guys. Ayan. And then, gaya ng dati, antayin na lang natin siya maluto at babalik na rin natin ngayon. Kaya ako ay magbabayo na. Bye-bye! So, diba mukhang masarap. Masarap sa ketchup. Okay, bye-bye! Okay, so, welcome back guys. The last one. The finale. So, ito na po ang ating pinaypay na manok. Ayan, diba? Bigla siyang lumaki at tumapay nandahal sa breeding sa harina. So, gano'n naman talaga, diba? Para siyang chicken joy. O, ayan. O, diba? Mukhang masarap. Paborito ng mga chicken. So, ayan na po, guys. So, ayan. Pinaypay na manok. Kaya, ako'y magbabay na. At, thank you for watching, everyone.